mga kamami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mommyjoyce, ang inyong kananay na kikay. For today's video mga kamami, usapang kilikili tayo dahil may nagsuggest sa akin na gumawa daw ako ng sugar wax. Shoutout sa'yo, Jeriel Reyes, na nagsuggest nito, and thankful ako dahil trending to ngayon and pandemic ngayon, hindi tayo masyadong lumalabas kaya most of the time nagdi-DIY na lang tayo sa bahay. So, 3 ingredients lang yung kailangan natin. Without any daldal, let's go! We need white sugar, water, and calamansi. So, white sugar yung gamit ko para madaling tansyahin kapag niluluto na siya. Kung wala kayong calamansi, pwedeng vinegar, lemon, or orange. We also need dry and clean empty container. Can be microwavable, glass jar, or stainless cup. And then, applicator can be spoon, round knife, or popsicle stick. You can use a fabric strips or paper strips. So, magazine yung gamit ko dahil matibay ito. And then, baby powder. Kung wala kayong baby powder, pwedeng cornstarch or rice flour. Lastly, yung ating aloe vera soothing gel or pwede rin yung baby oil with aloe vera dahil yun lang din yung gamit ko before nung cold wax pa yung ginagamit ko sa underarm. Cooking time! Pagsama-samahin natin yung ating ingredients, yung ating half cup of sugar, 4 tablespoon or 1/4 cup of water, and yung ating 2 tablespoon of calamansi. Mix until well combined. Set the fire in low to medium heat. Cook for 6 to 8 minutes. Do not stir. When it starts to boil, stir it occasionally. When it turns to this color, light golden brown, you can turn off your stove and let it cool for a couple of minutes before transferring to other container. After ko magluto niyan mga kamami, habang pinapalamig ko yan, naligo na muna ako kasi best time na maglagay tayo nito or mag-wax tayo is after maligo para siguradong malinis na yung ating skin and wala nang natitira na moisture dyan. So, i-share ko na sa inyo kung ano yung procedure na ginawa ko kanina. Make sure na kaya nyo yung init ng wax bago nyo i-apply, and maglagay muna tayo ng powder sa ating kilikili to remove the excess oil or moisture. Kung makikita nyo, medyo magulo yung hair growth ng aking kilikili. And observe nyo na lang din yun sa inyo kung pababa yung tubo niya is pataas naman yung paglagay ng wax natin. So, ang paghila ng strips natin is kagaya rin ng tubo ng buhok natin. So, pababa din yun.
And bago natin yan hilahin, kailangan i-press muna natin yung ating strips para dumikit yung wax sa skin and sa ating fabric. Ayan. So, bago natin yan alisin or hilahin, kailangan i-stretch din muna natin yung skin natin para hindi masyadong masakit. Last, lagyan na natin ang ating aloe vera soothing gel. Kuha lang tayo ng small amount and apply natin directly on our skin. And ayun nga mga kamami yung procedure natin. Disclaimer muna, hindi po ako professional, hindi rin po ako expert, pero meron din po akong kaalaman about waxing dahil nagtrabaho po ako dati sa salon and tinuruan kami doon kung paano mag-wax. Using yung hot wax talaga siya na branded. Meron siyang pot, may sarili siyang heater. Itong DIY sugar wax na to na ginawa ko is hot wax and soft wax to. Hindi ko pa ito natatry. So before kasi ang ginagamit ko is cold wax and I stopped using that nung na-discover ko yung Painless Hair Removal. Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko, nandyan lang po yun sa description box. Bumili din ako ng aloe vera gel. Actually, first time ko palang bumili and first time kong gagamit itong aloe vera gel na to kasi hindi talaga ako gumagamit ito before. Sooner, gagamitin ko rin siya sa ibang skincare ko and i-review ko yan and papakita ko din sa inyo mga kamami. I hope you like and learn something about this video mga kamami. If you do, please like and share this video para makatulong din tayo sa mga iba nating kamami na gusto mag-DIY sa bahay. For more updates, please subscribe and hit the bell and follow me on Instagram, Facebook, and TikTok. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!